Hey guys! So, by the title, alam niyo naman na siguro kung ano i-clarify ko na issue, kung ano i-explain ko sa inyo, at lahat-lahat na yan. At kung hindi naman, kung hindi niyo pa alam yung mga nangyayari on social media, well, malalaman niyo rin yan habang pinapanood niyo itong video na to hanggang sa matapos. Kasi iisa-isahin ko yan lahat. Lahat ng mga accusations, lahat ng judgments, lahat ng hindi pagkakaintindihan, lahat ng mga fake news pa na nagugulat ako na may nangyari palang ganun, ika-clarify ko yun sa inyo. Pero, sana lang habang pinapanood nyo itong video na to, sana just calm down and open your minds. Kasi mahirap naman yung salita ko ng salita dito. Pero lahat ng iisipin nyo na, sinasabi nyo lang yan kasi galit sa kanya yung Blinks. Na nag-reason out lang yan. Hindi totoo yan. Ganito talaga siya. So, mahirap magsalita at explain yourself if closed agad yung mind nyo. Just open your minds and just listen to me. And hindi ko na-expect na maniwala kayo agad lahat sa sasabihin ko. Kasi, sino ba naman ako? Like, hindi nyo naman ako kilala personally. Marami sa inyo na hindi naman talaga ako kilala at all. I am not asking for sympathy. Hindi ko hinihingi na ikaawaan nyo ako or patawarin nyo ako or kahit na ano pa man yan. Wala akong hinihingi na kahit na ano. Ang sa akin lang, ida-defend ko lang yung sarili ko kasi they're putting words into my mouth na napakadaming kung nababasa na, oh my gosh, saan nanggaling yun? Hindi ko sinabi yun. At meron naman, oh my gosh, hindi yun yung intention ko. Hindi yun yung pagkakasabi ko. So yun, iisa-isahin ko to. At kung may ma-miss out man ako na issue, I'm very, very sorry. Ang dami nyo, isa lang ako. Hindi ko alam kung ano uunahin ko sa lahat ng mga nababasa ko. Okay, mag-start tayo sa fake fan na issue. So sabi nila fake fan daw ako, nakikiride lang sa bandwagon, etc. etc. Actually, hindi naman na bago sa akin yan. Narinig ko na yan. Nag-post pa lang ako ng cover ko ng As If It's Your Last. Naririnig ko na talaga yan. Well, ang nakakapagtaka lang naman kasi dyan is magre-request kayo ng video about Blackpink. Tapos kapag ginawa ko na, I'm doing it for fame. So, paano? Saan naman ako lulugar? Kung nire-request sa mga tao na gumawa ko ng Blackpink video, tapos kapag ginawa ko na siya, I will get bashed kasi I'm using them for fame daw. Which is ginawa ko lang dahil ni-request sa akin. Kasi kung napapanood nyo na matagaling videos ko, naging fan ako ng Blackpink nung request sila na request sa akin na gumawa ko ng As If It's Your Last. Yun na yung start na pagkakakilala ko sa kanila. Hanggang sa tumuloy-tuloy na, hanggang sinuportahan, hanggang sa sinubaybayan ko na talaga sila. And so on and so forth. Tsaka bakit ako gagastos naman ng 20,000 para sa concert nila ng Feb kung fake fan naman ako? Diyos ko, hindi naman ako nagtatain ng pera para gumastos lang ng gumastos sa isang bagay na kunyari hindi naman ako fan. Bakit ako pupunta? Bakit ko kayo lolokohin na, oh my gosh, sobrang fan ako. Bakit ako kukuha pa ng merch para lokohin kayo? Para lang sabihin na, sige, para magmukha akong fan. At hindi ako fake to begin with. Kung fake fan, hindi rin ako fake. Kung ano siya sabi ko sa inyo, yun lang talaga yung totoo. Yun talaga. Kung sinabi nyo kasing fake fan, parang niloloko ko lang din yung sarili ko pag mag-isa lang ako sa kwarto, nagpapatugtog ako ng mga Blackpink sa car. Alam ng mga friends ko yan, ng mga family ko. Pag sa car, puro Blackpink lang yung pinapatugtog ko. And hindi nyo naman din kasi yun alam, kasi hindi nyo naman ako nakakasama araw-araw. At ang napapanood nyo lang is yung mga vlogs ko, kung ano na yung in-upload ko, pero hindi nyo naman ako kilala personally. So kung nasabihan nyo ako ng fake fan, so be it. Basta ako, supportahan ko pa rin sila. Sabihan nyo ako ng kahit na ano ng gusto nyo sabihin. Ginagamit ko sila for fame or nakikisakay lang ako sa kung ano yung trend. Pero para sa akin, susuportahan ko pa rin sila kahit na ano man sabihin nyo. Pero guys, hindi talaga ako galit. May face lang talaga ako na para akong galit, pero ina-explain ko lang talaga yung side ko. Okay, next issue. Ito talaga yung sobrang laking issue din. Ito yung mga tanong nila sa akin, gumastos daw ba ako para maging top 40 Shopee spender? Or sumali daw ba ako sa mga pa-contest ng Shopee para maka-win ako ng isang event pass para dun sa meet and greet event ng Blackpink? So, the answer to that is no. Honestly, hindi. Hindi ako sumali sa pag-game sa Shopee. Hindi rin ako gumastos para maging top 40 Shopee spenders. So, ang sagot ko dyan, in-invite ako ng Shopee. Yun talaga yung 100% truth. Ngayon, magagalit kayo sa akin dahil sinabi nyo na, bakit ko naman tinanggap? Kawawa naman yung iba na mas deserving na makakuha ng slot. Okay, ika-clarify ko sa inyo tong issue na to. So, nung nakita ko yung poster ng Shopee na may hint na parang babalik yung Blackpink, natuwa ako ng sobra. Pero nung nalaman ko na parang may mechanics pa na susundin, na may, hindi pala for sale ang tickets na kailangan parang paraffle. Ewan ko, hindi ko talaga alam yung main na mechanics ng Shopee nung time na yun. Parang nawalan ako ng pag-asa. Sabi ko, ay, ang sad naman. Sana binenta na lang yung ticket.
Kasi kung may intention naman ako na gamitin yung connections ko, sana na nakita ko pala yung poster, minessage ko na agad yung Shopee na meron po ba kaming free access, sige na, celebrity naman po or influencer naman po ako, sana ginawa ko na. Pero no, I waited kung ano yung mechanics. Then I was really planning to join until nag-message sa akin. Papakita ko sa inyo. Yan. Nag-message sa akin kung gusto ko daw ba ng free pass sa Blackpink event. So, if ikaw yung nasa position ko na sobrang ina-idolize mo talaga yung isang tao or isang grupo or kahit na ano pa man yan, tapos binigyan ka ng free pass sa isang event, hindi mo ba kukunin? Nasasabihin nyo kasi, hindi, may mas deserving pa kasi na makapunta, na gumastos talaga, na ito yung effort na binigay nila, ito. Para sa akin, sino bang makakapagsabi kung deserving ka or hindi? Kasi una sa lahat, if kayo din naman, inofera ng free pass ng Shopee, tapos sobrang idol nyo, kukunin nyo rin naman. Kasi for example, kunyari ako, merong isang group na hindi ko naman masyadong idol. Siguro kilala ko lang sila, pero hindi yung same love na nafe-feel ko for Blackpink. Pero kilala ko lang sila, pero binigyan ako ng pass. Hindi ko siya kukunin. Kasi hindi naman yun yung talagang love na love ko talaga na isang bagay eh. Pero ito kasing Blackpink, gustong gusto ko talaga sila makita. So syempre, if kayo din naman yung binigyan ng ganung opportunity, I'm sure you guys will take it. Na kung ganun lang yung love nyo for Blackpink I'm sure na kukunin nyo rin yun. Pero ito kasi, kunyari bibigay sila ng sa akin na hindi ko naman kilala, why would I take it? Doon ko na may isip na hindi naman ako deserving ng punta doon kasi hindi ko naman sila masyadong love. Parang gano'n. Eh ako, nasa isip ko, sobrang love ko naman sila. Grabe naman yung support ko sa kanila. So siguro deserve ko naman sila makita. Hindi ko sinasabi lahat kayo. Yung iba lang kasi, parang yung galit nila sa Shopee, binubuhos nila sa amin. Na binigyan lang naman kami ng free pass na hindi nyo pa kukunin kapag kayo yung may isa kayong idol na talagang mahal na mahal nyo talaga. Hindi nyo pa kukunin yung chance na yun. Ewan ko kung naging enough yung explanation ko na yun. Pero yun talaga yung nararamdaman talaga ng heart ko. Yun talaga yung 100% truth. Inamin ko sa inyo na hindi kami sumali, hindi kami sumunod sa mechanics. So yun yung kinakagalit nyo. We were invited. In-invite kami. At ako, hindi ako nang hingi. Kaya nga nung nalaman ko na-invite ako, tuwang-tuwa ako na, oh my gosh, magkakaroon ako ng chance. Okay, etong next, yung sa live ni AC Bonifacio. So, start muna ako sa issue na tinawanan ko daw yung mga hindi nakapunta. So, ito yung video na yun. What can you feel about the other blinks who can, oh my god, who weren't able to come and gumastos na malaki? We love you guys. Wala pa kami masasabi. Okay, so i-explain ko yung reaction ko na yun. Pag pinanood mo kasi talaga, I understand. Mukha talaga akong pinagtatawanan sila. Yun talaga yung may iisip nyo. Yun talaga. At hindi ko kayo masisisi doon. Pero ang explanation at hindi ako nagdadahilan. Yung issue kasi na yun, bago pa kami mag-live, is sensitive na for us. Kasi nung nag-start kami mag-post about Blackpink, marami na talagang comments na hindi nyo deserve, na ganito, ganyan, ang daya, kasi hindi naman kayo gumastos, ganyan, ganyan. So, nung time na binasa yun ni Aura sa live, parang, syempre na-shock kami na, oh my gosh, bakit niya binasa? Eh, medyo sensitive pa yung question na yun. Pero knowing Aura kasi, he's very transparent. Sobrang transparent niya kung ano yung nababasa niya, sasabihin niya, kung ano yung nararamdaman niya, sasabihin niya. So, nung binasa niya yung questions niya, what can you say sa mga hindi nakapunta? Syempre, kami, ang awkward magsalita. Kasi fresh na fresh pa yung issue, tapos biglang tatanungin na, ano masabi sa mga hindi nakapunta. So, parang, ako, na-caught off guard ako na, hindi ko alam sasabihin ko kasi parang ang hirap magsalita. Katulad nga ngayon, yung nangyari sa akin ngayon, ang hirap na talaga magsalita ngayon kasi konting sasabihin ko lang. Isang pitik lang, mahusgahan ka na. So, no time na yun, hindi ko pinagtatawanan yung mga hindi nakapunta. Grabe, ganun ba kasama yung tingin nyo sa akin para pagtawanan ko yung mga hindi nakapunta? Well, in fact, hindi ko to binabraga kasi parang kailangan nyo rin malaman yung mga ganitong klaseng detalye. Dalawa yung tickets na binigay sa akin ng Shopee. Isang para sa akin, isang +1 ko. Dinala ko yung admin ko na si Marcho na alam ko sobrang fan siya ng Blackpink. Anong gagawin? Kailangan mo yun sa loob. Hindi ka kasama eh. Inasama nga kita. Luwin! Sinama ko siya kasi parang yun ang naisip ko na para man lang makatulong ako sa isang blink. Magdadala kasi I can bring whoever I want. I can bring my kuya, my suitor, my friends, kung sino man. Pero nagbigay ako ng chance sa isang bling na alam kong
hindi nagkaroon ng chance na makita yung Blackpink, binigyan ko siya ng pagkakataon para ma-share yung experience sa kanya. So yun, hindi ko yun binabrag, baka kung ano na naman ang mapasok na naman sa isip nyo. Pero sinasabi ko lang yun na hindi ako as selfish as kung paano nyo siya naiisip. So yung tawa ko na yun, it was really awkward to begin with. Na-awkward kami doon na parang, oh my gosh, live to. Konting maling salita lang, mami-misinterpret na agad. So parang, ang reaction ko doon, hindi ko na alam. Kasi hindi ko na alam sasabihin ko eh. Kasi hindi kasi kami sure kung okay lang sa Shopee na sabihin namin na free yung tickets namin. Pero ngayon kasi sinasabi ko na ngayon. Kasi name ko na din yung nasisira. So, I'm sorry siguro sa Shopee if mali na sinabi ko, pero ito kasi talaga yung totoo. Kasi ito talaga yung nangyari, ito talaga yung totoo, at pinramis ko sa inyo na lahat ng maririnig na galing sa bibig ko ay totoo, at totoo, at totoo. So yun, sana malinaw na sa inyo na hindi ko pinagtatawanan yung mga hindi nakapunta. At kung meron mang issue yung Shopee, na may mga hindi daw nakakuha ng tickets pero gumastos ng ganito, nag-trend na nga yung Shopee scam, ang dami na nag-trend, hindi ko na po abot yun. Wala akong alam. Hindi ko alam kung ano man ang nangyari sa Shopee. Wala akong mabibigyan na sagot sa inyo kung yun ang inaantay nyo kasi wala akong alam. Hindi ako nagkatrabaho sa Shopee. Hindi ko alam kung paano kung ano yung nangyayari inside Shopee. Hindi ko alam. Binigyan na kami ng free pass and that's it. Okay, eto yung nag-start na ng lahat. Eto kasi may nag-tweet. So, tinweet niya yung convo namin sa live ni AC. Sisimulan ko muna dito sa explanation na to. Kung nanonood kayo ng videos ko, alam nyo na mahilig mag-English-Englishan si Aura. At ako yung tigatawa niya. Automatic na yun. Kung napapanood yung ibang kong videos, kung hindi nyo alam, ngayon alam nyo na, pwede nyo na panoorin yung ibang kong videos para malaman yung totoo yung sinasabi ko. Lagi siya nag-English, tumatawa ako. Lagi siya nagpapatawa, tumatawa ako. Pag nabasa nyo lang kasi yung tweet, without the video and without my explanation, mami-misinterpret talaga. Pero ang ibig sabihin ko talaga doon is, sabi ni Aura na, what happened today was so sick. So, tinanong ko, like Jenny? Yun kasi yung sabi ko, ang like Jenny na ibig ko sabihin, like si Jenny ba na may sakit or sick na at school? Nung tumawa kami nun, hindi dahil may sakit si Jenny. My God, nung nalaman ko pala yung issue na yun, na pinagtatawanan ko doon si Jenny, na minamaliit ko ang isang panic attack, talagang doon ako na-shock. Actually, na-shock talaga ako na sobra na, grabe, why would I do that to Jenny, guys? Kasi, nag-started as fake fan yung mga celebrities, tapos biglang pagkatawanan ko si Jenny. Kaya magmumukha talaga siyang legit. It's, hindi siya legit, guys. Ang pinagtawanan ko dun kasi parang nalito si Aura. Oo nga, ano nga ba yung definition ng sick? Yung may sakit ba? Or yung cool? So parang nalito siya. So natawa kami dahil dun sa English ni Aura. Hindi dahil may sakit si Jenny. Kasi may mga iba explanation din na na-appreciate ko naman na dinadefend nila ako. Pero ang akala nila, ang ibig ko sabihin is sinasabihan ko ng sick si Jenny as in cool. Hindi yun yung explanation ko sa live. As in, na-appreciate ko na dinadefend niyo ko, pero hindi yun yung explanation ko. Kasi kapag tinignan mo yung gano'n, mumukhang nagrason lang ako eh, na, ay hindi, ang ibig ko sabihin talaga dyan, cool siya. Hindi, ang ibig ko sabihin talaga sa sick is, yung may sakit ba na parang si Jenny. Kasi, yun yung related sa sick, kasi yun lang yung current issue ng time na yun, yung may sakit si Jenny. So, tinanong ko, parang si Jenny ba? Parang like Jenny? Parang gano'n. Kasi kung may video lang talaga, guys. Kasi ang kumakalat ngayon is puro tweet. Kasi pag may nagtanong, ha, bakit? Ano nangyari? Bakit nababash si Riva? Kasi pinagkatawanan niya na may sakit si Jenny. So, kakalat na talaga na gano'n yung magiging kinalabasan. Na nakakasad lang. Kasi yun na yung kumakalat at yun agad yung pinaniniwalaan ng tao na hindi pa naman nila ako pinag-explain ng mas detalyado. Nung tumawa kami ni Aura, kasi kung alam niyo yung batuhan ng linya namin ni Aura, kung alam niyo lang kung paano kami magbiroan, magigets niyo talaga. So, nagtatawa na kami ni Aura. Si AC, hindi niya rin ata na-gets kasi parang sinabi niya, you guys are so mean. Sinabi niya gano'n, eh parang nagtaka din ako, ha? Anong mean? Eh si Aura yung pinagkatawanan ko. So, ayun guys, sinabi ko yung like Jenny, tas parang nakalagay dun sa tweet, everybody laughed. So, pag binasa mo talaga siya, mali talaga siya pag binasa mo siya sa tweet. Pero kung nakita mo yung video at nakikinig ka sa explanation ko kayo, magigets nyo talaga. Gusto ko lang talaga ipaintindi sa inyo na bakit ko yun gagawin kay Jenny. Bakit ko siya i-disrespect ng gano'n. Ang daya lang, kasi parang may mga nakikita pa akong ibang jokes ng Blink na talagang, ha, parang okay lang ba yan pag nalaman ng Blackpink? Pero, hindi niya pinapansin. Di ba pag nakita ng Blackpink, parang hindi ba sila ma-offend? Lalo na ibang medyo may mga bastos na jokes about Blackpink na tuwang-tuwa naman yung karamihan. Pero,
para sa Blackpink. Siguro pag nabasa nila yun, pero parang medyo mo awkward sila. Pero ako, nung sinabi ko lang na like Jenny, tas ang tinawanan ko si Aura, galit na galit kayo. Na hindi naman si Jenny yung pinagtatawanan ko. Huwag niyo naman kami hanapan ng butas. Huwag niyo kami hanapan ng mali. Lalo na kung wala naman kaming intention at all. Sa mga taong nakakilala sa amin, kilala nila kung gano'n namin kalabang Blackpink, na bakit naman namin i-disrespect ng gano'n. At eto pa, dito talaga ako na-shock. Sabi nila, sinabihan ko daw ng lazy si Jenny. Oh my gosh! Alam niyo, sa mga nagsasabi nun, bigyan niyo ako ng receipt, bigyan niyo ako ng proof na sinabi ko yun. Kasi wala talaga akong sinabi. Ang dami ko nabasa na, oo, sinabihan niya ng lazy si Jenny. Grabe no? Parang, wow! Nasaan yung proof? Ang dali sa inyong sabihin yung mga bagay na wala namang pruweba. Why would I say that? Talaga, alam mo, yun lang talaga yung paulit-ulit ko sinasabi habang nagbabasa ako ng tweets. Why would I say that? Why would I do that? Bakit ko gagawin yun? Hindi naging harsh ako, pero hindi naman ako tanga para lokohin ko yung sarili ko, di ba? Karamihan kasi sa mga nagtutweet ngayon, nagpapagandahan talaga ng tweet eh. Ang daming, wala naman talagang masyadong alam sa nangyari, pero mas marami pa silang nasasabi. Yun talaga yung mahirap sa panahon ngayon. Nagpapagandahan kayo ng tweet. Sinasabi niyo na I'm doing this for fame, nakikijoin lang sa bandwagon. Eh napakadami ding nakikisawsaw na wala naman na talagang alam. Ang daming, ay, gagandahan siya sabihin ko para i-retweet nila, para sumikat din siya, para magmukha kang smart. Come on, tama na yung ganyan, tama na yung hate plus hate plus hate plus hate. Alam niyo yung pinagkataka ko, paano na lang kapag wala akong family, pag wala akong Rivaholics, wala akong friends, wala akong support system, paano kapag binabasa ko yung mga tweets niyo alone? Hindi niyo ba naisip kung ganong depression ang mabibigay niyo sa isang tao? Galit na galit kayo sa mga taong minamaliit yung depression, pero nagiging isa din kayo sa dahilan kung bakit magkakaroon yung isang tao ng depression. I'm not saying that I'm depressed kasi sa ngayon hindi talaga ako depressed. I have an amazing family, friends, supporters, at lahat ng mga nagmamahal sa akin, they keep me going. Kaya hindi ako na-depressed sa ganitong situation. Pero paano na lang? Paano lang kapag wala? Kapag binabasa ko yan ng mag-isa lang ako? Hindi niyo ba naisip na magkakaroon ng depression isang tao dahil sa sobrang harsh niyong magsalita? Na hindi nyo pa naman alam yung buong kwento talaga. Marami akong mga narinig na salita na kahit sa magulang ko at sa mga kaibigan ko, hindi ko naririnig, pero naririnig ko sa inyo. Hindi ako na-sad sa mga sinabi niyo sa akin actually. Hindi ako na-sad sa mga binabato niyo sa akin. Na-sad ako sa world na to na sobrang dami na mapanghusga at ang bilis-bilis yung matrigger. Yun talaga yung totoo. Sa generation ngayon, sobrang bilis yung matrigger na konting ganito lang, triggered na kayo agad lahat. Nakakatawa pa yung mga tweets na kinakancel ako. Parang hindi ba parang mahihiya naman si God sa inyo na mag-cancel ng isang tao? Hindi ko talaga gets yung cancel na yan eh. Feeling ko na usod na talaga yan kasi wala na mga nagkakamali yung mga influencers, sasabihin nyo agad ng cancel. Now, when in fact, pag kayo ba nagkamali, kinakancel ba kayo ng nanay nyo? Di ba? Hindi naman. But it's the same thing. Maybe yeah, we should be careful nga sa mga sasabihin namin kasi nga, finalo kami ng mga tao for a reason. Pero, sana intindihin niya na kahit ganito yung trabaho namin, tao din kami. May mga misinterpret kami, may mga masasabi siguro kaming mali. But it doesn't give you the right to cancel a person kasi only God can do that. So yun, sobrang na-observehan ko rin, hindi lang sa nagkaroon ako ng issue. Siguro nga blessing in disguise din itong mga nangyari kasi I have to speak up din tungkol sa mga ganitong klaseng issue na pag nagkamali yung isang tao, kinakancel niya na agad. Diba? Lalo na kapag mga ganitong scenario na hindi nyo pa alam yung buong kwento, hindi nyo pa alam yung explanation ko, pero yung mga words nyo, cancel, ending the career, my gosh guys, parang saan nyo nakukuha yun? Tsaka hindi nyo ba naisip na sa tingin nyo, kapag nakita ng Blackpink yung tweets nyo, na kilala natin sila as sobrang gentle, sobrang kind, spreading love and positivity. Guess ko kung magalit kayo na, you're disrespecting Jenny, ganyan, pero yung sumusobra na, yung tipong, talagang yung buong personality mo, physical appearance, as in, didig deep talaga nila para lang i-make sure na masaktan ka. When in fact, hindi nyo na kasi talaga ako masasaktan eh. Kasi, ang sad man, pero natanggap ko na kasi na ganito na talaga yung society ngayon. Ganito na talaga na kapag nagkamali ka, buong mundo tatalikuran ka. Yun, sa tingin nyo, magiging masaya sila kapag nabasa nila yung mga sinasabi nyo sa ibang tao, na hindi lang sa akin, sa ibang tao din. Lalo na kapag may ganito na may explanation, lalo na kung intentions ko pure at wala akong balak i-disrespect na kahit naman sinong member sa kanila. So pag nalaman naman ng Blackpink, which alam ko naman hindi nila nilalaman, pero pag naisip nyo lang na ganun, pag nalaman nila, pag nababasa nila yung mga sinasabi nyo sa iba tao, do you think na magiging happy sila? I'm sure na hindi. Tapos meron pa doon na parang sinabi ko na
magkakaroon ako ng vlog. Parang sabi ko, got you guys always. Kasi nagkatanong sila if mag-vlog daw ba ako sa Shopee na event. Nag-tweet na sila sa akin na, iba talaga kapag influencers, iba talaga kapag ganito, pwede pala silang hindi sumunod sa rules. Okay, just to clarify things, kasi nasanay ako na concert na ang bawal lang is DSLR. So, nung nandun ako sa venue mismo, tinanong ko na yung sa Shopee, sabi ko, pwede po ba ako mag-vlog? Yun pala, bawal yung matagal kang naka-record, tsaka livestream. Well, wala naman akong balak mag-livestream, pero bawal yung matagal kang naka-record. So, in short, hindi ako pwede mag-vlog. So, sinabi ko na, ay guys, hindi pala pwede, I'm so sorry. So, yun na explanation nun. Hindi dahil nagalit kasi yung Blix kaya hindi na ako mag-vlog. So, hindi yun yung reason. Pinagbawalan lang talaga. Is bawal na yung mahabang pag-video. Siguro nakikita nyo lang yung story ko kasi yun na yung mga pwede. Actually, habang nag-story nga ako, hinaharang pa rin ng mga guard kasi bawal nga daw yung video. Alam nyo guys, sa totoo lang, honestly, totoo talaga. Kung ako lang masusunod, hindi naman ako mag-vlog sa Shopee event kasi gusto kong i-enjoy yung moment na wala akong hawak na camera. Gusto ko lang sila makita, gusto ko lang mag-enjoy sa araw na yun nang wala akong iniisip na kahit na ano. Pero dahil nga grabe yung concern ko sa team bahay, grabe yung concern ko sa mga hindi nakapanood, gusto ko mag-vlog para naman makita nyo kung ano nangyayari sa loob. Kaya na nga, nung time na nagagalit kayo sa akin, akala ko ba bawal ang vlog ganito ganyan, naisip ko na, oh my gosh, ang ganda naman ng intentions ko para makita niyo yung nangyari sa loob. Para kahit papano madala ko kayo sa mga pinupuntahan ko. Yun naman lagi ginagawa ko sa mga travel vlogs ko. Para madala ko kayo sa mga pinupuntahan ko. At para ma-experience man lang kahit papano yung mga na-experience ko. Kaya doon ako na parang, grabe talaga ngayon, no? Para sa kanila na nga, magagalit pa sila sa akin. Kasi, ginagamit ko daw yung power ko para hindi ako sumunod sa rules. Eh, nung time na nalaman ko ng bawal ang vlog, sinunod ko naman. So, ayun. Ang dami lang kasi na, hindi nyo pa nga alam yung buong story, galit na kayo agad. As in, ang bilis-bilis yung maniwala. Huwag kayong gullible. Huwag kayong, kung ano sabihin sa inyo, yun yung, kung ano yung sabihin sa inyo, doon na kayo maniniwala. Lalo na kung hindi nyo naman ako kilala. So, yun. Hindi ko nga alam eh, kasi, kung ano man sasabihin ko, marami sa inyo hindi maniniwala. I-explain ko, hindi naman kayo maniniwala. Kapag hindi ako nagsalita, ay totoo nga, confirm nga. Kasi hindi siya nagsalita, ayaw niya na lang madami. So, ano ba? Paano ba? Hindi ko alam saan ako lulugar. So, maybe I'll end the video here. Sana na sagot ko lahat ng mga katanungan sa isip nyo. Kung hindi pa rin kayo naniniwala sa akin, at least nasabi ko yung side ko. Makakahinga ako maluwag, makakatulog ako ng mahimbing. Sa mga fan ko na na-disappoint daw, well, you should know me more. At kung fan talaga kita, kilala mo ako like yung personality ko na never ako mandi-disrespect ng isang tao. And I just want to thank my Rivaholics. Well, sinabihan ko din yung fans ko na, guys, please, as much as possible, wag na kayong sumagot. Yun talaga yung sinabi ko sa kanila. Please, wag na kayong pumatol. Ayoko kasi ng hate plus hate plus hate. Nag-aaway na gito, away pa na ganyan, mag-aaway na lahat. Kaya as much as possible, sabi ko, please, wag talaga kayong pumatol. So, maraming salamat. Thank you for believing in me. Maraming salamat, naniniwala kayo sa akin. Maraming salamat sa never-ending support and love nyo. Nababasa ko din yung mga tweets nyo. Kahit na napapload ako ng bash ngayon, nababasa ko pa rin yung mga tweets nyo, nakikita ko. It really keeps me going. And natutuwa ako kasi kahit na ano pa mang mangyari, kilala nyo ako. As in, hindi kayo nagpadala sa kung ano trend ngayon. Hindi kayo nagpadala sa galit ng iba. Kaya maraming salamat, Rivaholics. Thank you so much. At sana stay calm lang tayo, walang papatol. And hindi ko to ginawa para i-bash nyo sila. Hindi ko to ginawa para kaawaan nyo ako. Ginawa ko to for myself, para ma-explain ko, makatulog ako ng mahimbing, at wala na akong isipin ba, basta nasabi ko nang gusto ko sabihin. At para naman sa mga blinks dyan, pwede nyo ko i-mock or i-judge, akusahan ng kung ano-ano, pero one thing's for sure, hindi titigil yung support ko sa Blackpink. Ngayon, sabihan nyo man ako na fake fan or ano, right now, it really doesn't matter. Basta love ko sila, supportahan ko sila, I'll just keep streaming and streaming and streaming. Kayo na bahala kung anong gusto nyong isipin sa akin. Kasi natanggap ko na kahit na anong gawin mo, kahit maganda pa yung intention mo, may masasabi talaga yung mga tao. Sorry if yung mga words ko madaling ma-misinterpret, pero God knows, wala akong balak, hindi ko idadamay si God dito kung hindi ako nagsasabi ng totoo. Pero God knows kung ano talaga yung intentions ko. I don't know how to end the video. Actually, sa totoo lang, hindi ako sanay na hindi positive masyado yung mga pinag-uusapan natin. Pero, ayun. I think this is the end of the video. God bless, guys. Spread love, not hate.